Kung ano ko yung mga silik. Kung ano ko yung mga silik. Ay, starboard mo dito, no? Ay, ice again, ice, ice, ice. No operation. We are here in Tanker Terminal. Asmir. Tahimik lang kasi walang operation. Ayun ang barko sa kabila, dyan kami didikit kaso nandyan pa siya nag-discharge. Ano kayang discharging dyan? Parang asin yata yan, asin. Yung saan ka diha? Harapit. Tara ta sa lod ay, bugnaw kayo dire. Tadi na yung Ano may parisyon? bugnaw kayo. Grabe ka, ice.
So, pasok muna kami kasi sobrang lamig. Negative 15. Ay. Sagdan na to rito. Hindi na tatagad eh. Bye.